What's up guys? This is Mada Pakasana. Ayan. Ngayon guys ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng channel art. Ayan. Gamit ang isang application na tinatawag na Photoshop. Ayan. Ang gagawin natin ngayon ay basic lang muna ng channel art para sa ating YouTube channel. So first, install nyo yung Photoshop. Either kung anong version siya or yung upgraded na version, yung bago. So kung anong gusto nyo. Marami pong free sa browser. Ayan guys, so first, ayan, ito na yung Photoshop natin. Dito tayo sa Google and then i-download lang, type lang natin ito yung YouTube channel art size or template. So ayan guys, ito yung ano niya. So since na-download ko na yan, i-open na lang natin siya sa Photoshop. Pwede lang kayo, either yan. So open tayo. And then ito siya download. So guys, open na natin to. So this ano kani guys, itong area na to, ito yung magiging lalagyan natin ng design. So sa taas wala na po yan, hindi na po yan kasama. So ito lang yung banda na to, yung may tweet na yan. Nakita nyo naman text and logo area malagay dyan. So tayo sa gusto natin ng ibang kulay or depende sa atin. So pagkapit lang tayo ng gradient. Tayo sa shape and then rectangular. Wala natin dyan and then depende na yun sa inyo kung anong gusto yung kulay. Bilhin yung option tayo. Basic lang muna tayo kasi hindi naman tayo masyadong magaling pagdating sa layout. So angular and then pili tayo dito ng layout. So yan, as you can see, pwede na yan ang basic. Control, hindi natin i-adjust yan guys para fix up. Ayan, so ayan na yung pag sineset natin yan, ayan na yung magiging layout dun sa channel art natin. Pag nag-size kayo, hold nyo lang yung shift na key para pantay yung ano niya. Control T, then hold nyo lang yung shift key. So, ayan. And then, pin nyo lang. Then next tayo, then put tayo sa logo natin. Since yung logo natin is may black background, open tayo ng bagong file. Open. New tayo yung file and then okay, and then punta natin yung logo natin. Halimbawa yung logo ko is nandito yung logo ko sa download. Ito yung logo ko. Ayan, kasi may background ko siya na black, so copy ko lang muna yan and then paste ko sa Photoshop and then Control T. So ayan, okay ko lang. Then pagkatapos niyan, tanggalin ko yung background niya na black. Yung magic tool. Tignan natin, delete. Kaya yun yung magiging kakalabasan niyan. And then, solution. Ulit. Then, delete. So ayan na guys, Control D. So ayan na yung magiging layout natin. So kasi wala na siyang black background. Ayan, remove lang natin yan dito sa ating template. Ayan, ayan na yung ano natin. Control T. Control T lang pang niresize natin. Then hold shift. Shift nyo lang. So since nandyan yung logo natin, then okay, din mo.
lang natin yan. Pwede tayong mag-add ng square or shape, and like this shape, and then punta tayo sa filter niya. Yung fill niya is walang laman, and then yung niya is ilagay natin yung color black, and then ilagay natin ng 5. Okay. So ayan, move natin dito. Lagyan natin yung image natin dyan, ha. Okay lang guys, makadali lang. And then next natin is pwede tayo mag-add ng text or shape ulit. So depende kung ano yung magiging design nyo. And then after that, like this one, example yung sa channel ko, ito mag-add ulit ng shape, and then like this one, and then fill natin ulit ng itong color or orange, like same na lang. And then tanggalin natin yung stroke nya, 0 natin, and then move natin, yan, tapat natin dito, and then mag-add tayo ng text, or yan, text tayo, then tayo maliit, black, or Control A, adjust natin, gawin natin 150 or 200, and then lagay natin dyan, palitan natin yung font, like yung font niya, and then Control T natin, then resize natin, ayan, exact sa image na yan. And then lagyan natin ng blending option niya is lagyan natin ng stroke, kapalan natin kahit mga 5, and then lagyan natin ng shadow, inner shadow, and then drop outer. So ayan, kahit drop na lang, or drop shadow outer. Yan, level na lang, vlog, and then okay lang natin, and then lagyan natin sa kabila ng shape ulit, and then shape, yan, move nyo lang. Tapos pag gumawa pa kayo ng isang shape pa ulit, control tapos alt, hold nyo yan, control alt, and then yan, ganyan dyan, ayan, tapos lagyan natin ng tayo sa shape ulit, and then palitan natin ng kulay, gawin natin same kulay nito, light blue, or pang kulay like same sa kanina, ayan. And then tanggalin na natin ito, saka natin yung duplicate, control then hold yung top, so ayan. Then ulit tayo ng text, ang mga tutorial video, text tayo, then type nyo lang, then tutorial, then okay, and then move ko dito that side, and then control T, then resize nyo lang, resize, since mahaba siya, ayan, and then
copy natin text, and then the video. Okay, so since malaki yung shape niya, adjust natin. Okay, move natin video. So yan guys, napaka-simpleng tutorial lang, simpleng channel art. Ganun lang kadali. So kung gusto nyo lagyan ng icon ng Facebook, ayan bawa sa baba, punta lang kayo dito sa YouTube and search nyo lang Facebook icon, PNG, and then bawa ito, kahit nyo na i-download, copy nyo lang. Pagka-copy nyo, punta kayo rito, and then control D, control D nyo lang, and then resize. So yun na, paste nya, then tanggalin nyo yung layout nyo, kasi pag minove nyo yan doon, kasama yung parang transparent na ano. So pangit. So ito na, tatanggalin nyo muna siya. Yan, ayan, magic one selection tool. So then press delete enter, kaya wala na. Then move nyo, ayan. So pagka move yan, like x1, control T, resize nyo lang, then okay, then move nyo like that one, or ulit, ikan pa natin. Okay, yan. Then Instagram, same lang na process. Ikan nyo lang, or Facebook icon, or Instagram icon. Instagram. So kung kailangan nyo ng more design guys, mag-research lang kayo mga tutorial sa Google, yung mga tutorial about sa Photoshop. Mabilis lang gamitin yung mga tools niya. Sa gitna may mga ano naman yan, yung mga instruction para siya gamitin. Napakabilis lang. So kung isi-save natin yan, ayan. So pag save natin yan, so ilipat natin ito kahit Facebook na lang muna, huwag na Instagram. Ilipat natin yung icon. So nakabigay pala tayo. Ilipat natin yung icon. Ilipat natin dito sa yan, sa gitna. So save nyo lang, yan, save. Kung gusto yung save as, pili na kayo. Pag PSD, pwede nyo siyang ma-edit pag gusto nyo siyang i-edit. And then pwede siyang i-directa nyo save as PNG or JPEG, JPEG type. Ayan. Dalawa lang yan, either PNG or JPEG type or JPG. Para pag na-save nyo na yan, automatic sa folder niya lang mag-download, and then kayo nang bahala magpalit ng channel art ninyo. So hope you like this video guys, and if you like this video, please give a thumbs up or like this video and share. And then sa mga bago dyan, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, and thank you.